Hi guys, this is my third episode. How are you doing? Nuts. Okay, so ito na naman tayo mga kaibigan. Magbabasa na naman ako ng problema mula sa ating mga tagapaniwala, sa ating mga sugod. Oo. Huwag na nating patagalin pa. Eto na mga kabisyo. Inis ko talaga kapag ang ilaw nasa likod. Pansin ko lang. Huwag nating pansinin yan. Okay, unang problema ay nanggaling kay Ayin. Si Ayin. Okay, sabi niya, Dear, bakit laging Christ ang binibigay niyo ng pangalan sa akin? Ganun ba ako kabait? O kasi itsura ko ba si Jesus Christ? So, sabi niya dito, Dear Christ, gusto ko po sanang magkaroon na ng anak. Kaya lang, yung asawa ko ayaw pa. Magto 2 years na kaming kasal this May. Oo, wala siyang work ngayon. Graduating na siya sa kursong computer science. Ako naman may work na ako at may nakuha kaming bahay na sanla sa amin at pinapaupahan sa namin ngayon. Sa tingin ko sapat na yon, pero hindi ko po siya maintindihan. Ano po ba ang aking gagawin, Christopher? Nox naman. Okay, ganun yung thinking natin. No? The moment na magkaroon tayo ng karelasyon at the moment na ikasal tayo, automatic parang ang next step ka agad is magkaroon ng anak. Feeling ko, kaya ayaw niya pang magkaroon ng anak kasi iba pa yung priority niya. Diba nabanggit mo nga dito, graduating siya. So ibig sabihin nun, nag-aaral pa siya. Meron pa siyang mas inuuna. Diba? Kung iintindihin natin yung sitwasyon ng asawa mo dito, Ayin, priority niya yung pag-aaral sa ngayon. At gusto niya muna siguro makagraduate. Hintayin natin yung graduation. Diba? Hintayin mo makagraduate siya, makapagtapos, tapos makapaghanap ulit ng trabaho. At kapag nakapagtrabaho na, nakaipon na ng konti, maybe that's the time ma-realize niya, okay, prepared na ako. Gusto ko na rin magkaroon ng anak. Diba? Huwag ka munang magmadali. Enjoy nyo muna yung moment na kayo lang yung magkasama sa loob ng bahay ngayon, di ba? Gamitin nyo ang lahat ng bahagi ng bahay ninyo. Maglaro kayo dyan, maghabulan kayo dyan, magpagulong-gulong kayong dalawa lang. So ngayon, ang gawin nyo muna, di ba, namnamin nyo lang yung time na kayo muna yung magkasama sa loob ng bahay. Darating din yung time na magkakaroon kayo ng anak. Wait lang. Baka naman siguro kaya ayaw pang magkaroon ng anak ng mister mo. Baka nahihiya siya. Hula ko, supot siya. O, di ba? Sana nakatulong ako sa'yo. Darating din talaga yung time na magkakaroon kayo ng anak, di ba? Siguro sa pagkakataong ito, hindi pa. Pero in God's perfect time, ibibigay naman sa'yo yung dapat na para sa inyong mag-asawa. Okay? Gets? Hindi ko ako si Wolverine. Next, basahin natin ang mensahe mula kay Aries. Good morning, good day, good afternoon sa iyo, Christopher. Itago mo na lang ako sa pangalang Miss Aries. Nais ko po sanang humingi sa inyo ng payo. May ka-live-in po kasi ako ngayon at tungkol po ito sa kanya. Hindi po kasi siya makontento. Lagi ko na lamang siyang nahuhuli sa cellphone na may ka-text na ibang babae. Pag tinatanong ko naman, ang sabi niya, hindi ko alam. Ang dami na niyang sinasabi, siya ba tong nagagalit? Aba naman. Minsan, umuwi siya ng madaling araw na. Ang sabi niya, nag-overtime daw siya. Tinawagan ko yung opisina niya. Hindi naman daw nag-OT. Grabe siya, Christopher. Sobra ko siyang inaasikaso. Nagigising ako na madaling araw para magluto ng baon niya. Ako nagpe-prepare ng pampaligo niya, pati susuotin niya. Tapos gaganituhin niya lang ako. Ang sakit nun. Umiiyak na lang ako. Wala po kasi akong trabaho. Nasa bahay lang ako. Naglalaba, nagluluto, nag-iigib ng 3 drum. Sana nga malunod na siya. Nahuli ko siya. Kinumpronta ko siya. Nagalit siya sa akin nung time na yun. Eto pang malupit, Christopher. Nakainom siya. Tapos, ibinuhos niya sa akin yung laman ng baso na may alak. Shock! Nagawa niya sa akin yun. Sobra ang pagmamahal ko sa kanya. Pinatawad ko na po siya.
Pero nasasaktan pa rin ako dahil hanggang ngayon patuloy niya pa rin pong ginagawa. Ano ba yan? Malinaw sa iyong salaysay, Miss Aries, na pang-aabuso ang ginagawa sa inyo o sa iyo ng asawa mo. Huwag natin tawaging asawa sapagkat hindi naman kayo kasal. Siya ay ka-live-in mo. Di ba? Malinaw ang pang-aabuso. Physical abuse, emotional abuse, mental abuse. Pwede mo nga siyang kasuhan ng lagay na yan eh. Sobra-sobra yung kalokohang ginagawa niya sa'yo. Ikaw naman, hindi ka nag-iisip. Masakit man sa damdamin mo kung tatanggapin mo, totoo. Tatanga-tanga. Di ba kailangan mag-isip ka rin? Sabi nga nila, ano yung English no? Teka lang, nakalimutan ko. English kasi, mahirap. That holding on does more damage than letting go. Totoo yun. So this time, mag-isip-isip ka na, di ba? Kailangan mo ba sa buhay ng ganyang klase ng tao? Yung patuloy kang sinasaktan, patuloy kang inaali. Gusto mo ba yon? Hanggang kailan ka magtitiis, Miss Aris? Huwag mo nga hayaan na inaabuso ka ng tao. At saka huwag mong gamitin yung salitang pagmamahal. Minsan, nagiging patibong tayo dyan. Diba ginagamit na natin yung salitang pagmamahal kahit alam natin tayo ay sobra nang nahihirapan at todo-todong nagbubuwis ng buhay. Yung pagsasakripisyo mo sa isang relasyon, tandaan mo, may hangganan lang yan. Gets? So, paano mga kabisyo? Ikaw din, kung meron kang gustong isang guning at kung feeling mo makakatulong ako sa problema mo sa buhay o sa pag-ibig at naniniwala ka sa aking kakayahan na nabibigyan ko ng solusyon ng iyong problema, edi mag-message ka lang sa akin. Hanggang sa muli mga kabisyo, bye-bye! Always your number one SM radio station.